Noong ako ay nasa bahay ng best friend ko, nang ako ay tumawag, aksidentaling na-dial ko ang number ko. Mother ko sana ang tatawagan ko, pero kung bakit na-dial ko ang sarili kong numero. Nag-ring ang telepono sa kabilang line. Hindi ko na-realize ang nagawa kong pagkakamali. Buti na lang at may display window ang telepono ni Amy at nakita ko roon ang numerong na-dial ko. Hindi ko agad naibaba ang phone. Natawa muna ako sa aking kapalpakan. Ang sabi ko pa, "Ano ba, Zoe? Ang anga-anga mo naman." Noong ibababa ko na ang phone, nagulat na lang ako nang may mag-angat niyon sa kabilang linya. Nagulat ako dahil alam kong walang tao sa bahay ko. Sino ang mag-aangat ng phone doon? Magnanakaw? Iyon agad ang naisip ko. "Hello," ang sabi ko habang kinakabahan. Surprisingly, sumagot ang nasa kabilang linya. Boses ng babae. Mababa at maliit ang kanyang tinig. Lalo akong kinabahan. "Sino to?" Ang tanong niya sa akin. "Ikaw, sino ka?" Tanong kong pabalik. Hindi ko alam ang gagawin ko. Gusto kong senyasan si Amy na nanonood ng TV. Pero alam kong hindi niya ako mapapansin o maiintindihan. Hindi ko naman maibaba ang phone dahil gusto kong malaman kung sino ang nasa bahay ko. "Sino ka? Anong ginagawa mo sa bahay ko?" Patuloy kong usig. "Sorry," ang sabi ng maliit na boses sa kabilang line. Lalo akong natakot. Kilala niya ako. "Sino ka? Bakit mo ako kilala?" "Dahil kasama mo ako dito sa bahay," ang tugon niya. "What?" Kinilabutan ako. "Kasama mo ako dito sa bahay," ang ulit niya. "Wala akong kasama sa bahay, nag-iisa lang ako." "Yun ang akala mo." Hindi ko na napigilan ng galit at takot. Nanginginig ang kamay kong nakakapit sa receiver ng phone. "Sino ka bang talaga? Get out of my house. Kung hindi, tatawag ako ng pulis." Ang bahay ko ay makailang blocks lang ang layo sa best friend's house ko. Binaba ko ang phone sabay lapit kay Amy. Nagulat na gulat. "What happened? Samahan mo ko sa bahay ko." Pagyayaya ko kay Amy. "Ha? May tao sa bahay ko? Magnanakaw." Walang nagawa si Amy kundi sundan ako palabas. Habang tumatakbo kami ni Amy papunta sa bahay, pinatawagan ko ang boyfriend niyang si Rodel. "Basta pumunta ka dito kina Zoe. Dalian mo ha." Narating din namin ang bahay ko. Maliit lang iyon na bungalow na nakatayo sa maliit na compound. Isa iyon sa mga low-cost housing ng subdivision na yon. Luma na din. Mag-iisang taon pa lang ako sa bahay na yon magmula nang lumipat ako doon. Si Amy ang nag-recommend sa akin na lumipat sa subdivision na yon. Pagka alis ko sa bahay ni Jerome, my ex-boyfriend, nag-live-in kami ng 3 years. After the relation ended, naghanap ako ng malilipatan at yung bahay nga na yon ang nai-recommend ni Amy. Bagamat may kalumaan na at maliit lang ang naturang bahay, mura naman ang upa. Tama lang sa pagsisimula kong muli at malapit ka na Amy ang bahay. Sakaling kailanganin ko ng tulong, mabilis akong makakatakbo doon. Parehas kami ng profesyon ni Amy, mga writer sa TV. Madalas kaming magkasama sa project. Kapag may meeting kami, madalas sa bahay lang niya ginaganap ang meeting. Mas madali for me na lumakad lang papunta sa kanila, lalo sa kagaya kong walang kotse.
Tumayo kami sa tapat ng gate. Bubuksan ko na sana iyon pero pinigil ako ni Amy. Baka delikado. Zoe, ha? Baka nasa loob yung tao. Natigilan ako. Tama si Amy. Anong gagawin ko? Maghihintay tayo. Parating na si Rodel. Worried ako na baka nakawan na sino mang taong iyon ang bahay ko. May iba bang susi ang bahay mo? Tanong ni Amy sa akin habang inaaninag namin ang bintana sa harap kung may tao doon. Wala, ako lang. Sure ka? Oo naman. Sino bang nakasagot ng phone? Kilala mo ba yung boses? Hindi. Bukas ang ilaw sa loob ng salas. Aninag ang liwanag sa kurtinang nakatakip sa bintana. Iniwan kong bukas ang ilaw para akalain ng mga dumaraan doon na may tao sa bahay. Anxious akong malaman kung ano ang nanakaw niya sa akin. Pasok agad ako sa gate. Zoe, sandali. Tuloy-tuloy ako hanggang sa makarating sa front door. Nakakandado pa rin iyon. Walang senyales na may nag-force entry. Saan daraan ang magnanakaw? Wala din namang dadaanan sa likod. Wala ring bintanang papasukan. Gamit ang susi ko, binuksan ko agad ang front door. Walang tao sa salas nang bumalaga sa amin. Napatingin ako sa kinapapatungan ng phone. Nakababa iyon na maayos. Nilibot ko ang bahay. Pumasok ako sa room. I make sure na walang nawala. Na hindi ako nanakawan. Ano? Tanong ni Amy. May nawala ba? Wala. Tugon ko. Sigurado ka bang number mo ang na-dial mo? Pag-uusisa ni Amy. Oo, sigurado ako. May caller ID ang phone mo. Nakita kong nag-register ang phone number ko. Sino kaya yon? Battered nga ako. Bakit? Kilala niya ako. What? He knows my name. Talaga? At ang sabi, matagal ko na raw siyang kasama. Hindi ko lang daw alam. Dumating si Rodel, ang boyfriend ni Amy. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyayari. Baka daw gusto kong mag-report sa pulis. May kilala kasi siya. Being a reporter ng isang tabloid. Sinabi kong huwag na lang. Hindi ko naman alam kung papaano mag-file ng report. Baka may stalker ka. Sabi ni Rodel. Wala akong stalker. Si Jerome, kamusta ba? Tanong niya. Alam din niya ang kwento. Maayos kaming naghiwalay ni Jerome, ang sabi ko. Ano kaya ang nangyayari? Wala naman kamong nawala. Pagtataka ni Rodel, baka guni-guni mo lang ang lahat. O baka kako may crossline ang phone. Susog ni Amy. Pero bakit kilala niya ang pangalan ko? Ang tanong ko. Damn, masahol pa ito sa plat natin sa TV ah. Mabuti pa. Kaya Amy ka na muna matulog tonight. Suggestion ni Rodel. Oo nga, para safe ka. Ang sabi ni Amy. Hindi na ako nagdalawang isip. Bumalik ako sa apartment ni Grace. I-chinek ko ang LCD ng phone display. Tama, ang bahay ko nga ang aking natawagan kanina. Hindi ako makatulog. May extension ang phone sa kwarto na kinaroroonan namin. Nilapitan ko iyon at inangat ang receiver. Napakinggan ko ang dial tone. I dial my number. Patuloy ang pagring 1, 2, 3 beses until it stopped. May nag-angat ng telepono sa kabilang linya. My God, voice na nakausap ko kanina. Sa takot ko, naibaba ko agad ang phone. Bakit? Papungas-pungas na sabing tanong ni Amy. May tao sa bahay ko. What? Tawagan mo uli ang number mo. Ano? Let's check kung may tao pa doon.
nanginginig ang kalamnan ko. Kinuha ko ang phone at nagsimulang magdial. Inagaw sa akin ni Amy ang phone. Tinakpan ang mouthpiece. May tao nga. God, he's still there sa bahay mo. Ipinaba ni Amy ang phone. Takot na din ito. Anong sabi mo sa kausap mo? Tanong ko. Tinatanong niya kung magkasama tayo. Ha? Kilala din niya ako, Zoe. Pagtatapat ni Amy. Sino ang taong yon? Hindi ko alam. Inipon ni Amy ang lakas ng loob, saka idinayal ulit ang number. Inantay ang sumagot sa kabilang linya. Loko ka, lumayas ka sa bahay ng kaibigan ko, ipapupulis kita, hayop ka. Natigilan si Amy. Gumuhit ang takot sa kanyang muka at nabitawan niya ang phone. Kinuha ko iyon. Matagal na akong nakatira sa bahay na to. Ang sabi ng mababang boses sa kabilang linya. Matagal na. Nakikita ko kayo, pero ako hindi niyo nakikita sa bahay na to. Tulala si Amy. Buti na lang dumating si Rodel. Tara sa bahay mo, puntahan natin, ang sabi ni Rodel. Pagtapat namin sa gate, bukas ang ilaw na salas. Binuksan ko ang front door. Kabado kami ni Amy. Pumasok kami sa loob. Walang tao sa salas. Walang tao sa room. Walang tao sa kabuoang space ng maliit na bahay. Sino yung kausap namin sa phone? Sinong tatawagan mo? Tanong ni Amy kay Rodel. Nanatili kami sa tapat ng gate. Isinarado na namin iyon. Napatingin kami kay Rodel. Namumutla si Rodel. Nabitawan ang cellphone. May sumagot, ang sabi niya. Napatingin kaming lahat sa bintana ng bahay, sa kortina. Kitang-kita namin may anino ng figure na dumaan. Kinilabutan kami sa takot. Then, namatay ang ilaw sa salas. Nagtatakbo na kami papalayo. Hinding-hindi ko makakalimutan ang karanasang iyon. Umalis agad ako sa bahay na iyon the next day. Hindi ko na tinapos ang aking kontrata. Kina Amy na muna ako nakitulog. Never ko na uling tinawagan ang number na iyon sa bahay.